Ayan. May sabaw, kaunting sabaw. Ginataang saging. Naku, paborito ko lahat yan! Salamat mga kapatid! Pwede yung sa ilalim, napakasarap nito. Sabi. Pwede sa Ang sa mga kanan sa roll daw. Siri nga, pinapagawag niya ng mga gosara sa mga kami. Ama, maraming salamat po. Maraming grasya. Salamat. kulang. Dalang sarap. Yeah, yeah. Kain tayo. Ginataang saging. Ba. Bati. Kulang yung kutsara mga kaprobinsya. Stick na lang. Chopstick. Wala kasi kaming kubo dito sa taniman. Dahil ganito lang sa malilim. Puno ng kawayan. Napakasarap ng inyog. Ginataang inyog ng haging. Naku, paborito ko lahat yan! Salamat mga kapatid! Oh my God! Wow! Kaya mga probinsya, kasama ko dito sa taniman. Kaya sa gitna, bayaw. Kapatid ng asawa ko, mga kaprobinsya. Napakalaki niyang subo. Nagbibiro lang ako. Duwang-tuwa siya sa saging na hinog. Ano? May mantika na yung ano, yung gata. Nagmamantika na. Oh my God! Wow! Yung sabaw, mantika ng luminabas. Oy, uulan pa. Mga kaprobinsya, uwi muna ako kasi titingnan ko na sa bahay kasi walang tao.
wala na. Finish na.